naging trend today sa dalawang match natin, puro game 3. Yup. Yun. Grabe naman. Pero for the side selection, Blue Team side talaga, Fuego no? naman, yung pipili ng blue side. Technically speaking, higher winning condition, higher winning rate yung nakita natin every time a team picks out yung first pick. Pero let's see kung paano yung magiging trajectory kasi take note, the Martial Mayhem, napakaganda yung performance nila, napakaganda yung aggression, at napakaganda din ng mapa na pinili which is Broken Walls. Okay. Po. Sabi niya, take note. Oo, Oh, noted. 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 Broken Walls ang may kita at pinili dito ng Team Fuego. So pwede tayo ma-expect na baka mag-iba yung lineup nila. Baka si Nikolai mag-prioritize ng mga sustained and utility junglers. Lalong-lalo na siya din yung nagiging target kanina. Kaya naman yun yung rason din bakit hindi makalaban ang Team Fuego sa mga objective takedowns. Ang hirap, kaya ito yung sabi ko kanina nung draft, hindi ko na sana sinasuggest, di ba? Yung suyo, kaso nagulat ko, nilock-in. Na para bang parte ako ng coach. Ay, ganun pala Hindi. yun. Anyway, kasi sa nakita nga natin na trend so far, ay nakikita natin at na-appreciate yung presence ulit ng mga utility junglers. Kasi nga, explosive na yung sides mo eh. So you would want control. You want control when it comes to jungling patterns. Daming And ma-open. nasunod ulit yung pattern natin that the earlier the better, the earlier that you get the game, the earlier that you can end it also. Diba? May mga ganun-ganun pa. Oh, may pagganon pa na segue. Adidas. Words of wisdom. Wow. If a first pick ba dito, sorry, if a first pick ba dito yung Sora? Kasi nagban ng Valentina Kaya eh. ka pala Oo nag-sorry nga eh. Oo, kasi Sora. Best option Sora talaga. Ang galing Here we go. Yan naman yung reason behind the banning of Valentina. Parang binate out na lang nila yung Martial Mayhem na Yes. sino yung gusto niyang makatapat? Freya, Sora. Pero dito pwede YSS. Oo, Tingin ko parang YSS. nakita na-appreciate nila. Pag red side, pwede YSS. Wag natin ipilit yung utility, mga ganyan. Kung sakali lang pero ang YSS, nagiging flex po. O, yung Yan, iba pwedeng na gold. nangingiti, natatawa kayo. O, nakita natin yan sa mga pro players. Yup. Oo. 'Di ba? At ngayon, para sa Team Fuego, kung sakali ninyong atake, this leaves Ayun na up nga. the opening for them na sila yung lumiko yung to utility kasi Sora explosive naman na. Tingin ko lang, pambalanse kumbaga. Ay, wait. Or pwede sila yung hindi ko nababawi yung sinabi ko. I said what I said. Tama naman eh. I said what Di I ba? said. May Yison Shin naman talaga. Di ba? Pero, wow, Uy, is this... Ruby. Cosplay, Na-excite tayo cosplay. dun sa Barats na yun. Pero, Hindi again, na pa si oras. Nicolette nga isa talaga sa mga Ruby specialist. So, bagay na bagay ito against a possible code lane Sora. And also, ang mahirap kasi sa Sora, yung maraming crowd control, 'di ba? And ang daming crowd control ng isang Ruby and balancing out na since fighter gold lane, meron din sila dito for their jungler na isang Yison Shin. Oo. Ito kasi sabi ko, kailangan balance lang ang lahat. Hindi pwedeng masyado sobrang. Although gumagana yung mag-greedy lineup, nakita na si TNC Voltes. Pero ang daming caution na kailangan doon. Pero ngayon, for Team Fuego naman, dito natin makikita finally Eve, tapos Grok. Oo, ito yung, if I would say, very star hero of camps, the Camps. Eve itself. Pero may pangontra din naman ang Martial Mayhem when it comes to Kimi being the mid lane. So technically, for the side of Team Fuego, we also have that explosive damage, crowd control, and area control. And for the other side naman, meron tayong parang anti-crowd control when it comes to the Ruby vision gameplay and traction pulse. Pwede din isang setter when it comes to it. Tsaka yung double marksman setup dito ng Martial Mayhem, this could be a force na para sa Team Fuego, ilagay na lang nila sa EXP yung Sora na yan. Kasi baka kulangin sila sa damage output, sa range damage output kung Code Lane Sora nga. Mapipilitan ba sila dito mag-marksman? I-flex ba nila yan sa EXP yung Sora na yan? 'Di ba? And okay lang naman na nandun pa rin yung tanong na yun kasi malalaro naman nila either way. Depende sa mangyayari dito. Pero based sa mga nakikita kasi natin, Martial Mayhem yung nagtitikta nung draft na to.
kahit yung first pick is Team Fuego, it seems like yung Team Fuego sumasagot din sa Martial Mayhem kung ano ba yung pinipick nila. And that's something that they need to be cautious about, need to be careful about kasi they need to dictate the flow kasi sila yung first pick. Pero when it comes naman sa banning, Federin, Guinevere, Minotaur, ano pa ba yung possible can be a sustainability. One of which, Ayan, Uranus sustain. na. Yan, sustain na. Okay, Sagot na. maganda dito ang galing ng Martial Mayhem. It comes with experience talaga. Yung trying to predict. Hindi nga basta predict, on point yung naging ban dito. Yung mga sinadjust nga natin na angulo sana here. Para sa Team Fuego ay nakita nila Coach Noise. That's banned out the Guinevere and the Fredrin. Ngayon, para sa Team Fuego naman, props din sa kanila. Kasi nga, kailangan bawasan yung pwedeng mga kumulit sa side. Pero, ewan ko kung sino pa uunat dito. Parang kailangan na nga yata talaga na mag-marksman sila dito. Oo, pilit na pinipilit sila na hindi i-gold Oo. yung Sora. Ang galing, no? Parang kailangan nyo na talagang mag-adjust Team Fuego. Ano din yung gagamitin nilang jungler dito? Will that be a sustain pa rin? O mapipilitan din dito itong si Nikolai na kumuha ng another assassin hero? Yung Lancelot, Hayabusa, hindi talaga napipili ngayon, no? More on the fighter jungle tayo, tapos Yisun Shin, tapos Suyo lang yung mga assassin heroes na nakita natin. Eh, yung Suyo, bawal. Oo. Bawal Tsaka na. iba. Oo. Yung Lancelot, kung piliin man ng Team Fuego, may Mahirap. Ruby eh. Oo. Mahirap lumapit. Oo. So, it's better to go for another one on Obsidia. Yan pa rin yung inarangkada natin. Pero Lancelot pa rin ang pipiliin ng Team Fuego despite the Ruby pick. MDL mentality. Brrr, ang galing mo, Cordy. Ang galing mo. Iiwasan na lang niya yung Ruby. Oo. Ganun na yun lang. lang. Ganun na lang yung pwede niyang gawin dito. And also, with that Hirap naman Obsidia, ang buhay niya. at least maiiwasan nila dito yung possible dash na pwedeng gawin ni... Tama ba? Maka-counter ba nung tali ng Obsidia yung passive ng isang Ruby? Oh, maybe that's the rationale behind it. Kasi every time na makakapag-skill or makakapag-ultimate itong si Obsidia, kayang-kaya niyang iwasan yung mga flicker. Bawal mag-flicker yung kalaban, ganun. So maybe that's the reason as to why they still pick out the Lancelot in Oo, the first place. tingin ko kasi, di ba, ang affected nito yung mga mobility skills. Yung Yep. katulad nga sa Ruby. So, let's see. Kasi, sobrang 3E Sila part po. netong Obsidia. Pero ang tagal nating inantay ito. Wait Kasi lang nga, ha. Nakita yung din natin, biglang finlex din yung glue. Kala natin explain na to, pero hindi. Kay Clarence mapupunta yung glue, tapos kuha sila ng lapu-lapu on the EXP para may pang-dive din kay Cam. So, ako personally, I believe na Martial Mayhem yung nakabagdikta ng draft na to. And dito natin makikita talaga yung experience na nag-gain ng Martial Mayhem dun sa mga nakaripas na season nila dito sa MDL. akala ko si James lang ang ultimate fighter. Pati parang Martial Mayhem. Tinatlo nila. Ano po, isa lang? Hindi. Dalawa. Ay, No, no. make it 3. Yun. Better, the more the merrier. Parang yun yung motto nila, di ba? Kaya, pista. Tama naman, di ba? Triple fighter setups coming in and serving us by the Martial Mayhem. Pero tingnan natin kung kaya bang bumawi ng debut na open qualifier team natin dito na Team Fuego. 1-0 na. Isa na lang para sa Martial Mayhem. And naganda ng abang ni Hennessy dito against kay Lestoink. Kasi kahit technically tank in essence ang glue, pero more on the fighter kasi yung prowess niya, yung galaw niya, kumbaga. Compared sa mga nakasanayan natin ng mga tank before na Tigreal, Grok, di ba? So, tingnan natin kasi very interesting for me ngayon. Paano haharap ng gusto or paano makakaharap dito ng maayos ang Team Fuego knowing na tatlo yung sobrang kunat na may damage pa by the way na popronta sa kanila sa Martial Mayhem. They need to be early birds dito talaga, Gretchen. And when it comes naman sa possible initiations coming in from Martial Mayhem,
I can see na dahil nga yung mapa natin is broken wall, Nicolette can go for the objective taking. Pwedeng-pwede siyang sumama agad sa first turtle and that would be a great advantage knowing that Lancelot, Dash, Reliant Tiana and samahan mo pa ng isang Nicolette bilang threat. That would be the possible cause as to how Martial Mayhem can get that winning condition for the first turtle. So aside from Nicolette nga, no, yung fact din na pwedeng sabunutan ni Clarence dito si Nicolay, baka makita din natin. Tapos kung babalikan din ni Nicolay dito yung ginawa sa kanya ni Wendell kanina, 'di ba? Baka baka magkaroon na siya dito ng mga nagka-trauma na siya kay Wendell kanina. So Matutrauma pa lalo to. Bakit? Long hair si Lancelot, madaling sabunutan. ayun na nga. Yun Yun ang delikado para sa kanya dito sa larong to. Kasi yung cute na yan. Oo, Di cute yan pagka team fights to. Team fight na. dumadami pa yan. Sa third, ang cute pa nung maliliit Cute. na yun. Diba, cute pagkakampe mo, pero hindi cute kasi kakat nila ngayon yung formation na ginagawa ng Team Fuego. Clarence here with a spread. Dumami na si Patrick Lestoy sa pinakagitna. Nicolay pa rin makakuha ng turtle. And that's a very nice play around here para sa Team Fuego. Yun naman yung strength talaga ng isang Lancelot to actually secure an objective at napa-flicker out na lang si Angry SP. And yung somehow possible scenario ng Team Fuego, nalutasan nila yung problema na ang daming fighter ng Martial Mayhem. And somehow it's like a skill na ni Nicolay na kaya niyang iwasan yung mga threats na gano'n. And thus, they're really confident in picking out the Lancelot in the first place. So at least kahit pa paano, no, na nakahanap sila ng paraan para labanan dito. Wait lang! Okay, walang wait para dito sa MMTM eh. First blood para dito kay Lestoink at babagsak agad si Nicolay. Kakasabi lang natin na yung beauty ng Lancelot makapag-in and out, yung mabilis, pero hindi magiging payapa talaga yung buhay niya pag ito yung mga kaharap niya. At ngayon sa may bandang kasagad! Uy, napigil pa! Napakaraming in-exhaust doon ng Martial Mayhem. And at the end, makukuha pa rin nila yung target nila. Nakikita natin dito, no, na kung paanong nag-a-adjust din yung Martial Mayhem at kung paanong ang mga veteran teams natin, once na meron talaga silang nakitang maliit na opportunity, Grabe no. it doesn't matter kung gaano kaliit, igagrab talaga yun Para ng mga aso, veterano. pag kumagat, di bumibitaw basta-basta. Oo nga eh. Nakagat na kasi ako before. Ganun ba? Kaya pala, based from experience pala, pero based on the experience of Martial Mayhem, we can definitely see their veterancy and how they play the game number 2. Ulit. But look at that! Okay, ang ganda na nga yung ma-feather play, pero good thing daw, makakataas pa rin si Angry SP. Pero at what cost? Medyo madugo. Imbes na yung skill set niya ay nagagamit sana pang-engage, pang-team fight. Lagi na lang pang-disengage to, Courtney. At mangyayari yun, magiging kulang yun sa parating na turtle takedown. Yes. And not just yung tech charge yung wala. Wala ding ultimate dito itong si Cam. So, lalamang na ulit sa resources dito ang Martial Mayhem. Pero tingnan natin, paano papalag ang Team Fuego? Sinisimulan na ni Kayano yung pagong. Makakasilip pa sila? Mukhang hindi ata makakalaban ang Team Fuego ngayon. Very nice timing on the Mountain Shocker as well na na-prevent nila dito yung mga incoming attacks. So, now for Martial Mayhem, alam nilang dalawa lang yung mga nandito. Pwede nila i-go and i-go ng attraction pulse hitting on the members of Team Fuego sa taas. Angry Fed is down. Angry SP! Walang magagawa yung galit niya ngayon kasi sila ngayon yung pilit na pinaatras ng Martial Mayhem. At galit na galit ngayon yung Martial Mayhem. Sobrang linis ng galaw nila. Alam nila na yung Team Fuego na exhaust na yung mga needed resources in order to secure the second turtle. Kaya confident sila na after the turtle, post-punish agad towards the top lane. And of course, Nicolay also knows this factor. Kaya kung mapapansin mo sa mapa, nag-red buff na lang siya at nag-push na lang towards the bottom lane. At least, there's still a trade to somehow equalize what is happening in the map. Yup, a turret for a turret. Ganun yung naging palitan dito. Pero para sa Martial Mayhem, ang nakukuha at na-establish nila is not just gold lead, not just objective leads. Even yung mga kill score, sila yung nakakakuha. Kaya parang para sa Team Fuego, gustuhin man nilang umiwas sa gulo at sa action, yung Martial Mayhem, kapag lumapit, ayan no, tingnan mo. Ready yan anytime makipagbasag ulo. Parang everywhere I go, I always see you, no? Ay! Di ba kahit saan sila pumunta? Mapahilaga man, kanluran, or pati na nga rin dito sa Timog, ay nakikita nila lagi covered ito ng Martial Mayhem.
bandang gitna naman tayo na kung saan si Clarence, makita Grabe man si nila to, tanggap na Clarence. nila. Grabe. Sticker lang ang pwede nilang gawin muna dito. Wala silang masagot dun sa nakatayong Patrick na dinidivide na pa yung sarili niya into baby Patricks. Nakala mo naglalaro, the boat is sinking. Di ba? Ginugrupo niya yung mga maliit na Patricks na yun eh. Pero for Team Fuego, again, wala silang magawa sa ngayon kasi kailangan din nilang patabain si Angry Feds mamaya. And yung overall composition ng Marshall Mayhem, pabor na pabor sila sa oras na ito kasi tatlo yung fighter nila. Mas Grabe si Clarence, oh. advantage sila sa pag-push out ng mga members ng Team Fuego. Pero sila yung napupush out ni Clarence. Grabe si All Clarence. together. Clarence, everybody. nasabunutan. Sinabunutan pa dito si Hennessy. Binalik sa kanyang mga kakampi. Hennessy down. Marshall Mayhem to the rescue na naman sa kanyang mga nakukuha. Lestoink on the other hand, sabi niya, parang tama na. Kanina napansin ko kayo sa bottom side. Puma-plan B kayo Ngayon paano yung plan B ng Team Fuego? Checkmate agad dito ng Marshall Mayhem. Wala na kasing choice ang Fuego kundi maghanap na lang din talaga ng possible trades. Pero yung ginawa dito ni Clarence, yung timing kung kailan siya sasabunot kay Hennessy, sobrang on point kasi nagamit na ni Hennessy yung flicker niya at saka sumabunot doon. Itong si Clarence. Yun naman yung right timing at the right moment. Yan yung kailangan lutasan ng Team Fuego kung gusto nila maiwasan yung possible setup sa manggagaling sa Marshall Mayhem. Kasi take note, triple fighter setup, that means a lot of initiations are about to happen for the side of Marshall Mayhem. Hindi ka tatantanan nito kahit sino mauna sa kanila. Clarence Same talaga. result, diba? Clarence still is undefeated. Oo. Naging, ano pa Wala 0-0 po rin. Diba? At ngayon para sa Marshall Mayhem, Ayan, oh. as you mentioned, dahil nga triple fighter, technically 2 fighter, 1 tank. Pero Oo. nga palaban lagi. Oy. Talagang fight kung fight. Fight lang dito, Marshall Mayhem. Bandang gitna, naglatag ng RWM just to clear up the last bits of minion. Pero that's not enough to repel Marshall Mayhem. Mababa yung kill score din natin sa ngayon Pero kung papansinin din kasi natin, Papa, 0-4 nga. yung macro, dun talaga parang pumupuhunan na lang yung Marshall Mayhem. Diba? Umiiwas sila dun sa mga gulo. Lumalaban lang kapag may nakikita. Pero ang mas mahalaga para dito sa mga taga-Iloilo, objective talaga si Clarence. Oh, di ba? Gusto man nilang bigyan si Clarence. Pero Mabuhay! bakit nakapag-clear out pa? Nicolette on the other hand, getting a kill onto Angry Feds. Hindi ko man lang nakita yung buto, yung Hunt of Bones. Para bang sila pa ngayon yung natitinik dito sa pinaggagawa sa kanila ng Marshall Mayhem. Although, sa may bandang baba, konting good news, nakakapag-push naman si Nicolay. At yan din naman yung somehow kailangang i-capitalize ng Team Fuego na Uy, kapag uy, uy! Nikolai was able to take down Wendell in the process. Bumawi. Oo, bawi lang kung bawi. Kasi yan yung kailangan nila kung gusto nilang umarangkada sa late game phase. Yes, sayang di na PvP. Babawi ako, Nicolay. Kanina Isa pa kasi. Isa pa, Nicolay. Isa Si pa, Clarence. Kaso ngayon, isa sila pinapabagsak dito ng Marshall Mayhem. Ganda. Napaganda ng transform dito. Nagagaling na nga lang kay Hennessy. Clarence ataka. Spread na gamit na rin. Members ngayon ng Team Fuego, unti-unti na nabubuhayan, nag-iinit ang mga ulo dito sa Marshall Mayhem. Oras lang yung kailangan nila dito para tumaba din at magkaroon ng items itong si Angry Feds. Dagdag pa natin, etong si Camps din. Sa ngayon ay hindi pa nararamdaman yung kalagkitan, yung damage output ng isang Eve. Kaya naman for Marshall Mayhem, grabe lang din yung pangbubrusco na ginagawa nila dito. Kukunin nila lahat ng pwedeng kunin against Team Fuego. But then again, nandun pa rin yung chance para sa Team Fuego na makabawi sa late game. Yung oras, kumbaga, ay pwedeng pumabor sa Team Fuego as long as they make it right. They make the environment right para kay Angry Feds, kumbaga. And having those types of initiations, having that set of play, challenging man for the side of Team Fuego. They need Nicolay, to make it happen. They Tapang ni need Nicolay, a miracle to make this possible. Okay, pero alam nila ngayon na hindi masyado pwedeng lumalim na si Nicolay. Natuto na sila sa pangyayari kanina. And instead of them just going head-on sa Marshall Mayhem, nandito pa rin yung sobrang calculating muna na paglalim nila Angry SP. Oo, kailangan din maging maingat muna. And ang maganda rin actually sa ginagawa ni Nicolay, kahit na they're really behind dito sa game na to,
pinaparamdam niya sa Marshall Mayhem na hindi sila takot lumaban. Di ba? Hindi sila natatakot. Kahit na anong panggugulo pa yung gawin nyo, ipaparamdam pa rin nila Nikolai na kaya nilang lumaban. Ang kaso lang, ipinaparamdam talaga dito ng Marshall Mayhem na sila yung lamang dito sa laban na to. Pati nga yung purple buff, ayaw na nilang ibigay dito kay Nikolai. So, kung usapan lang din sa pangmamind games, wala, mas nananakot talaga dito ang mga pride ng Iloilo. Marshall Mayhem still wanting to secure the lead. Lalong-lalo na, malapit na mag-spawn yung Lord na yan. Oo, hinahamon mo kasi sabi mo walang kinatatakutan dito ang par. Sige. O eto, Sinimoto. Matakot ka. Ng Marshall Ay, ganun pala. Mayhem, nagkaroon ng presentation. Top 3 reasons why bakit kailangan matakot ng Team Fuego. Una, well-farmed. Oo. Pangalawa, may Clarence. Pangatlo, may Lord at hindi pa nila afford ngayon na lumalim at i-risk ito. Nakakatakot din lumalim for the side of Team Fuego knowing that ang daming kupunan ng Marshall Mayhem to Kita really sila. counter things out. Hindi makalapit, Hennessy is trying, Hindi but nga. Piano will still secure the Lord. And they know also, sumilip lang pero walang nag-overstep ng boundary na, napansin nyo? Tinry lang naman. Oh, ang importante, nandun sila. Oo. Attendance. Attendance check. Present. Diba? Yun naman yung mahalaga. Ang mahalaga din, tinry nilang lumapit. Ang kaso lang, ang dami talagang nakaharang dito mula sa Marshall Mayhem. Pati yung mga orange buff na yan, tinatry pa rin talaga ni Nikolai kunin dito. Oo. And yep, successful naman siya sa pagkuha. Hindi, mag-spawn pa lang pala. Hindi siya magiging successful sa pagkuha kasi wala eh. Hinaharangan na talaga. Ginagwardyahan na dito ng Marshall Mayhem lahat ng pwedeng maging farmings dito ng Team Fuego. Dehin sila makalabas. Pero Oo. katulad ng Dehin, kailangan baliktarin nila. Yun. Baliktarin ang mga pangyayari dahil ito yung hindi ka komportabling sitwasyon na pinaka-base start sa malang matitira. Comes. May Lord na kasama, bandang gitna pa mabubutas. May Oh, atak pang isa! Ay, Tech Charge! Pero makakaligtas pa rin naman doon si Hennessy. Tech Charge ay tatama, kaso nga sa kabilang banda. For Team Fuego. Grabe si Ay, Wendell. unti-unti pa rin naman sila maabot dito nila Wendell. Wendell with a kill yet again. 1 for 1. Kulang-kulang ngayon yung pronta para sa Team Fuego. Pero importante, nabuhay pa rin sila at hindi pa natapos yung laban na to. Kahit nangyari man yung teamfight initiation na yan, all I can say is for the side of Marshall Mayhem, they were able to take control sa mapa. Hindi Yep. nila basta-basta papalabasin yung Team Fuego. Kaya kung mapapansin mo yung movement, sabay-sabay lumabas yung Team Fuego because they know the threat of Marshall Mayhem. They know the damage output, the crowd control potential, and the setup plays that is, being able to go for it sa mapa. Kaya let's see na lang kung paano ba sasagot yung Team Fuego sa mga counter initiation gameplays knowing that palapit na palapit tayo sa late game. Lalong-lalo na isang minuto, mag-spawn na ulit ang next Lord. Though wala pa namang 18 minutes. So hindi pa naman ganoon ka-crucial kung i-contest ba talaga nila yan. Pero umabot na rin kasi talaga sa punto na hanggang kailan ba magtitiis lang dito ang Team Fuego. But again, yung purple buff, hindi talaga hinahayaan ng Marshall Mayhem. Tinatakan na. Mapasa kamay ng Team Fuego yan. Pero the good thing for Fuego, kina natin, no, lumalabas pa rin sila, naghahanap pa rin sila ng paraan. Kailangan talaga. Actually, sabihin man natin di 18-minute Lord to. Pero umabot na kasi sa point na ito yung disadvantage for Team Fuego. 18-minute man o hindi, yung Lord ay sobrang laking dagok sa kanila. And that's why they're trying their best na makapag-spread out sa mapa. Yup, umahanap sila dito ng way, no, para kahit pa paano makapick off. But since for Marshall Mayhem, ganoon ka lang yung lead nila, pinlow lang nila yung bottom lane para makalamang sila dito. At may dumipensa sa Team Fuego. Sinimulan na ng Marshall Mayhem ang Lord. Okay, ngayon na-atake na agad si Clarice sa pinakalikod. Sa kanya nagpo-focus pa yung mga members dito ng Team Fuego. Pasok, Okay, Listoy. yung action post wala matatama. Pero si Listoy, nakadilit na naman, nadadali. Walang referee holder dito ang Team Fuego. Pero lumalaban pa rin naman dito sila ang Angry Feds. Pero si Keanu. Siya ngayon papasok at sasama sa mga bata na ginagawa na kanyang mga kasama. Nikolai and Hennessy down. Clarence was the sacrifice. Pero all in all, Marshall Mayhem nakakuha pa ng Lord. Sacrificial lamb man si Clarence pero na-bless pala sila
ng Lord kasi nakuha nila at nakuha din sila ng teamfight initiation. 2 members ang nawala sa Team Fuego, 3 na lang ang natitira para depensahan. And all I can say is, it would be a challenging moment for them. Kaya na ba? Oo, might be a last push here para sa Marshall Mayhem. Pinaunahan agad dito ng RWM ni Cams, clearing of the last Grabe hits. sila At split. kailangan talaga nila i-burst, tanggalin agad yung Lord na ito. Makakadepensa man, pero bukas na open for all na yung base dito ng Team Fuego. At hindi rin ipipilit ng Marshall Mayhem na tapusin na yung laban kasi alam nila na kulang din sila kanina. Habang tumatagal yung laban, pumapabor pa rin naman to sa Marshall Mayhem. 2 marksman ang meron sila dito. The Kimi plus that Isunshin. Untouchable pa rin si Kayano as of this moment. And of course, for the side naman of Team Fuego, we also cannot underestimate the damage output of Angry Feds. Habang tumatagal yung laban, mas nakakapag-stack up siya ng needed bone shards. And of course, if you're going to look at the itemization, kumpleto niya na yung kailangan. Kaya every time na nag-ultimate siya, naramdaman nila Lestoinks, Clarence, Nicolette, kaya napapa-atras din sila. So kaya na kahit Kaya papano. na, oo. Sadyang malaki lang Oo. talaga yung lead na meron dito ang Marshall Mayhem. 9K, almost 10K cold lead na meron sila. At dito rin papasok yung challenge para sa Team Fuego. Hanggang kailan sila dedepensa lang. Di ba? Problema na yung mga mega minions na dumadating. Take note sa mga hindi po nakapanood ng match 1, nanalo ang isang team, ang Onyx Uprising dahil sa minions. So, ano to? Kailangan to. At problema to para sa Team Fuego. May problema ka na nga kanina. Dinagdagan pa. Yun lang. Na Dami para pa. bang ikaw ang strongest warrior. Ay, di ba? At ngayon, para sa Team Fuego, ikaw ang strongest fighter, pero mas strongest yung fighter kasi nila dito for Marshall Mayhem. Balikan natin. Sabi nga ni Gretchen, nagkakaroon naman na ng items. Lock item na actually dito sila ang defense. Pero for me, one of the, sabi natin, hidden ace ay si Cams. Kasi isang magandang real-world manipulation huli, gane, ido-double down na ni Angry SP. Kasi ano nakikita ko, nahihirapan siyang i-take charge yung members dito ng Marshall Mayhem. So, what he can do is slow them down para umabot yung connection dito na magagawa ni Angry SP. Kumbaga, kailangan natin makita yung connection between those Mid. skills. Oh, yung mid. Cams, Angry SP, getting Yes. that miracle set in order for them to turn the tables around. Dahil nandito na yung 18-minute Lord. Very crucial when it comes to the damage output. Kaya, kahit gusto man nila or hindi, kailangan talaga nila itong contest for that one. Lamang yung minion waves dito Oh, ng lamang din Marshall tayo. Mayhem dun sa may bandang ibaba. Ang kapal ng minions nila sa baba. Oo. Sinong dedepensa dito? Umuwi si Hennessy. Hindi niya tinuloy yung pag-uwi. Pero patatagalin lang to ng Marshall hanggat merong mag-react dun sa baba. Saka nila i-burst down yung Lord. Alam ko kayo din ay nag-react. Pero sa ngayon, para sa Team Fuego, Ayan na. kailangan natin ng magandang reaction from Binaburst na them. yung Lord. Clarence again, putting himself on the faces of Team Fuego. Yung Lord burst lang dito para sa Marshall Mayhem. Pinakagilid sa Lestoy. Kumatake na naman makakaligtas na rin the bravest fighter. Umaabata dito sila Wendell. Free hit lang daw kala Angry SP. Kumapit. Figure Sinabunutan sila Hennessy dito ni Clarence. Nakagaling. Flicker! Nila mapatay-patay. Buhay pa rin siya doon. Lestoy ka, nag-purchase ng immortality. Pwede pang gumo dito Marshall Mayhem. Pero call out muna for Team Fuego. Atras na muna sila. Ang mahalaga ay walang namatay mula sa Team Fuego, pero yung Lord lumabas agad. Mukhang hindi makakahinga agad-agad dito ang Team Fuego. Spinoutan lang talaga nila si Nicolai nung bumaba siya. Sabi nila, okay, burst down na natin ang nangyari yung teamfight initiation na yun. Pero towards the mid lane, this is a possible end case scenario for the side of Marshall Mayhem. Okay, ngayon yung Lord, medyo makunat. Kailangan na ng buong depensa dito para sa Team Fuego. Dito siya po sa kinasa. Pero ngayon, kinakasan na rin ni Hennessy yung pinakahuli nilang bala. Pero Marshall Mayhem tuloy-tuloy sa pagkabate. Clary sa pinakagilid na maumatakan na ibang mga Patay na yung Lord. Team Fuego. Patay naman na nun yung Lord. Immortality nagkakapapter na dito. An Angry SP is down. Wow. Frontliner here for Team Fuego ay duguan, bawasan. May next wave of minion pa sila kailangan i-clear off dito. Marshall Mayhem buong-buo pa rin. Oh, flicker! Nicolette going over the elbow of the play. And doon from Wolf King combination Nicolai. And together with the rest of the gang will my fall God. down as Marshall Mayhem secures a 2-0 sweep for match number 3. Ang baskog
ng Iloilo. Ipapakita lang. Nagigil silang magbabalik sa MDL. Welcoming Team Fuego, sweeping Team Fuego. 2-0 yun. Dominating yun. Yeah. At ibang klase yung karanasan, yung igil nga at lakas na meron dito ang Marshall Mayhem. Is the returnees versus the trainees. Diba? At ngayon, sa pag-return nga nila, it's a different flavor but the same Marshall Mayhem causing mayhem unleash here para sa ating match number 3. And let's see na lang kasi take note, wala pa naman malalaglag. So this is just a group stage kung Tama. saan nag-garner sila as much points as they can in order to advance towards the next round. So kahit nagpakitang gilas naman ang Iloilo Pride for the side of Team Fuego, kayang-kaya pa din naman nilang bumawi Yeah. in the other matches. Yup, marami pa silang chance bumawi pero mas marami ring chance mag-accumulate ng points ang Marshall Mayhem kasi sinimulan nila ang unang laro nila ng sweep. Ibig sabihin 3 points agad ang makukuha nila dito. At malaking bagay yung mga points na sinasabi natin at pinag-uusapan natin dito dahil sa, kung di nagkakamali, ang top 1 to 3 per group rekta play-ins, di ba? Oo. Hindi mo na kailangan maglaro dun sa last chance qualifier. So, yung sweep, malaking bagay talaga yan para sa isang team. Pero malaking bagay din and a learning lesson to para dito sa Team Fuego. And in case you miss it, that's a 2-0 sweep po para sa Marshall Mayhem. At marami pang sasabihin dyan si Gretchen. Kaya naman, Gretchen, ano ba nangyari dito sa series na to? Ikaw nang bahala mag-himay. Maraming salamat, Qwerty at Athena. And this is actually the first 2-0. Lahat ng scenarios for day 1 of MDL Season 7 ay naranasan natin at 1-2, 2-1, and now 2-0. And with this, balikan natin yung game 2 that we have witnessed earlier on by discussing the post-game stats. Of course, when it comes naman sa team fight initiations, lumalamang ang Marshall Mayhem kasi tatlo yung fighter nila. Technically, the Blue is considered as a fighter kahit pumafronta siya, nagsha-shampoo lang sa Team Fuego. And at the same time, Nicolette Lestoings also proving that point na kaya nila mag-crowd control. Kaya every time na lumalapit yung mga members ng Team Fuego, hindi sila makapag-initiate, hindi sila makapag-set up dahil naka-counter agad ng Marshall Mayhem. Kaya yung trabaho na lang nila Kiano, Wendell is to make sure na ma-burst down nila kasi take note, double marksman sila with that YSS Kimi combination. And kita naman natin, itemization-wise, it really doesn't matter kasi nasa 20-minute mark of the game na tayo. Nakakapag-catch up na yung teams when it comes to those economy gaps. Pero for the emblems, all I can say is they're mostly focusing sa CD reduction, adaptive attack that really helped them sa mga teamfight initiations that happened earlier on. Pero pag-usapang MVP, nako po, it's Patrick himself. Glue na ngumingiti-ngiti lang sa mukha ng Team Fuego but very deadly ang naging glue na to kasi kita naman natin Clarence had that game point advantage. And kita naman natin if we're going to highlight a certain item, naka-glowing wand siya. And courage plus glowing wand, it help Marshall Mayhem really deduce, really subtract the defenses of Team Fuego. And I really like yung initiation sa ginagawa niya, pumafronta, nagbibigay vision, and also confident in terms of how they would go on sa mga gameplay itself. I also like the connection between Clarence as well as Lapu-Lapu Ruby na nangyari kasi kita nyo naman yung napakatibay na front line na meron ang Marshall Mayhem. And with this,
going naman tayo sa highlights kasi if we're going to see yung mga initiations ng Martial Mayhem, nahihirapan yung Team Fuego ever since the early game stages. They are forced to utilize their ultimates para lang makatakas sa tricky situations na dinadala nila Clarence, Stoink, and Nicolette in the process. And when it comes naman sa initiations, kita naman natin protektado sila Keanu, Windel, kaya hindi din masyado nakakaabot ang Team Fuego sa mga crucial damage healers na meron ang Martial Mayhem. Kita naman natin, ito very confident shampoo lang sa gilid itong si Nikolai, and Toss having that pick of potential na nakakapag-disrupt sa positioning ng Team Fuego. Toss, Martial Mayhem having that advantage point, having that winning condition. It's also their way na kahit matagal man yung naging laban, even though naka-cash up na yung Team Fuego, Martial Mayhem synchronization, sequencing of skills and how they penetrate the backline, yan naman ang nagdikta ng laro. Yan din naman yung nagbago sa lahat-lahat kaya natapos nila ang larong ito. In terms of this last push that they did, they have that enhanced lore to help them push the members of Team Fuego back to their base. And at the same time, kita naman natin na pitas si Angry SP during that time, and Toss, yung defenses of Team Fuego crumbled down to the point na natapos na ng Martial Mayhem itong larong ito. And with this, what a day, what a series, what many actions happened. Unang araw pa lang ng MDL Season 7 ito sa mga viewers natin dyan. And with this, I'm pretty excited to see on how these teams that we have witnessed today were able to bounce back accordingly. Paano ba sila matututo para harapin yung mga susunod na matches sila. Take note, wala pa naman po matatanggal, wala pa pong ganun kasi nag-garner pa sila ng group stage points in order for them to advance to the next few stages of MDL. And with this is your analyst, Gretchen, at babalik na po natin sa ating panel. Maraming